Guys, kain tayo. Lagay muna tayo ng coke. May ice. Sarap ng lamin. Kain tayo guys. Spicy. Gravy. Dito na lang, okay na lang dito lang. Inom naman tayo ng coke guys. Kain muna tayo guys. Sabayin nyo na kami kumain na kayo ng pagkain. Kain tayo. Kain pa tayo. Yes. Kain. Rice. Siyempre, mag-cook naman tayo. Yun na.
Mm. Guys, nag-repair tayo ng karne. Dapat sa masama tayo pumunta. Ayos na ayos to. Kanin naman. Yun. Ito naman ang kainin natin. Ganun lang kumain guys.